Magandang araw po mga kaibigan. Ito na po yung araw na inaantay namin kasi nag-ani na kami ng mga gulay galing sa halamanan namin. Kaninang umaga kami nag-harvest at ito po yung video na yan. Umaga po dito sa Texas, andito ako sa likod ng bahay. Kaya ngayon, samahan nyo ako manguha ng mga gulay na gagamitin natin mamayang hapunan. Start muna tayo dito sa radish. Ang daming radish. Wow! Ito na lang naiwan kasi na-harvest ni Jess noon. Kaya ito mga asparagus, may mga maninipis, may mga matataba, pero parehong masarap. Kaya ganito lang mag-harvest ng asparagus. Yan. At masarap ito. Kaya kunin natin lahat ng mga malalaki. 6 lang ang nakuha natin ngayon, pero masarap ito sa gisa natin. Tinatulungan ako ni Jiro. Ano yan? Ooh! Bird? Ayos. Kung nakakita nyo, nakabukas yung mga bulaklak ng kalabasa. You know? Ang ganda. Pero masarap din itong kainin. Kaya, kuha lang tayo. Madaming langgam, kaya mag-ingat lang. You know? Tanggalin natin yung langgam. Pwede mo itong iprito o pwede din igisa lang. Ang gagawin natin ata mamaya is igisa lang. Kaya. Ayan, 1, 2, 3, 4. Ayun, salamat po. Ayan, ayos. Habang nag-harvest ako ng mga bulaklak, may nakita akong bunga. Ipapakita ko sa inyo. Mag-harvest tayo, oh. Ito ang yellow squash. Ready na to. Wow! Ayun. Tamang-tama. Tapos may isa pa dito sa kabila. You know, ito ang ganda. Ito ata ang golden griller. Paglit lang. Ang kapal ng tangka niya. Wow! Ang ganda. Ang ganda. Tignan mo yung kulay. Okay, ito ang 2 yellow squash natin. Tapos may nakita din akong isang zucchini doon. Saglit lang. Ito ang harvest natin so far. Yan, kuha pa tayo ng zucchini. Ang laki ng zucchini, oh. At tingnan mo, may bulaklak din dito. Itong 2. May nakatago na malaking zucchini dito, oh. Wow! Tignan mo. Ang laki. Ot, nakuha na agad. Yan, oh. Ito ang green zucchini. Masarap ito i-gisa o pwede din sa tinapay, zucchini bread. Pag madami na kaming zucchini, ipapakita namin sa inyo ang zucchini bread. Pero ito, gagamitin na lang mamayang hapunan. Wow! Ang laki, oh. Ito ang 2 malaki ngayon. Mas malaki pa sa kamay ko. Yan, oh. Kasi nahaba ng braso ko. Yan, masarap to mamaya. Excited ako. Yan lang muna po yung harvest ngayon. Wala pang ready na sili, wala pang kamatis, wala pang sitaw. Pero madaming bulaklak na, kaya abangan na lang. Mamayang hapon, magluluto tayo ng hapunan. Tara na sa loob at magluto na tayo ng mga gulay. Ang gagawin natin ngayon, napakasimple. Isa-stir fry lang natin ang mga gulay at ito ang mga ingredients natin ngayon. May bawang tayo, sibuyas, oyster sauce, toyo, ang gagamitin natin mushroom soy sauce at may magic sarap. Ito ang mga gulay na galing sa halamanan namin. May yellow squash, may asparagus at green zucchini at meron din tayong bulaklak ng kalabasa. Ang kagandahan ng may sariling halamanan, alam mo, fresh na fresh ang gulay mo at organic. Ayan, tignan mo itong zucchini. Grabe. Masarap.
Ninako ni Jess ang kalahati ng mga gulay kasi may gagawin daw siyang merienda para sa mga anak namin. Kaya surprise daw. Tignan natin kung anong gagawin niya. Sana masarap. Siyempre, masarap yan. Favorite talaga namin itong asparagus. Masarap ito sa stir fry. At dagdagan ko din ng brisket na ginawa ko kahapon, pang palasa lang. Ito ang konting karne natin sa stir fry. At masarap talaga itong brisket na to. Mainit na ang kawali natin. Kaya bawang, tapos sibuyas. Ito ang karne natin. Yung leftover brisket. Sobrang mataba ito kaya malasa. Pag mainit na ang brisket natin, ilalagay na natin ang gulay. Pag stir fry, dapat medyo crunchy yung mga gulay natin, kaya saglit lang yan lutuin. Wow, ang dami pala yan. Sarap. Ito lang yung kalahati ng zucchini and squash kasi may ginagawa si Jess sa kalahati. Kaya madami pala ito. Tamang-tama. Haluin lang natin, konting paminta, yung pangpalasa natin at pwede na yan. Hindi na natin kailangan lagyan ng tubig pala kasi itong zucchini and squash matubig ito. Kaya magkakaroon siya ng sariling tubig. Kaya hayaan mo lang. Ganyan. Mga 1 tablespoon lang ng oyster sauce. At ito ang secret ingredient natin, mushroom soy sauce. Super umami ito. Kaya wow! Ang bango talaga ng mushroom soy sauce. Grabe. Parang may konting tamis, pero super mushroom. Kaya masarap ito. Wow, ang bango agad. Excited talaga ako dito. Masarap ng fresh na gulay eh. At ang ating final ingredient, itong bulaklak ng kalabasa. Ipaibabaw mo lang dyan. Saglit lang maluto itong bulaklak ng kalabasa. Kaya pag maluto na yan, kain na tayo. Taste test muna. Oh wow, grabe ang sarap na yan. Hindi na kailangan itong buong sachet ng magic sarap. Siguro konti lang at perfect na yung lasa niya. Yan ang ating sprinkle ng magic. Okay, pwede na to. Luto na. Kain na tayo. Ang secret na ginagawa ni Jess. Ano ang tawag dito, be? Hindi ko alam, crispy zucchini fries daw. Crispy zucchini fries, pwede. Ang sarap ha. Kaya lang gagamitin ko Italian breadcrumbs. So para siyang parang matzi sticks pero hindi mozzarella, kundi zucchini sticks. Gulay, ayos. Yan. Excited ako dito. Tapos ipaprito mo lang. Prito lang. Yan. Yan pala. Ipaprito lang ni Jess itong mga veggie fries. Renold lang natin sa itlog na may paminta at asin. Tapos pagulong mo sa breadcrumbs. Ganun lang. Tapos prito lang. Sarap ha. Ito po ang final product ng dinner namin. May stir fry kami. Ito yung gulay na galing sa halamanan. Ito ang ribs na ginawa ko. Ito ang veggie fries na ginawa ni Jess. At syempre, may kasamang kanin. Ayun, kain na tayo. Kain na tayo. Gusto mo ng May ribs. Oh, syempre naman. Gulay. Eto na. Ang pinaghirapan natin. Ang tamis. Siyempre. Wow. Yan. Okay na yan. Ako din. Salamat. Wow. Sarap. Yung asparagus. Sarap. Iba talaga pag galing sa garden. Fresh. Ano? Super sarap. Anak, try mo yung crispy ano. Masarap yan. Maggulay. Crispy fries jacks. Kanin? Kanin mo. Here, ito sa'yo. Si Jiro busy. Yan, ito sa akin. Ito sa'yo, be. Tikman natin lahat. Mami! O, sa mata. Buksan mo nga. Baka gusto din ni Jiro. Patayin mo yan. Tikman natin yung fries na ginawa ni Jess. Try ko nga. Wow. Dapat pala yung mga side lang ang nilagay ko. Yung nasa gitna. Medyo malambot. Malambot. Masarap. Pag malambot yung sa gitna. Gusto mo na? Did you try it?
Thumbs up. Ang galing. Natitikman na natin yung mga pinaghirapan natin. Kaya nga. Sarap. I can't wait dun sa talong tsaka sitaw. Oo. Siguro ilang weeks pa. Ilang weeks pa. Malapit na. Madami na silang bulaklak. May talong, may sitaw, may kamatis. Excited din ako sa sili. Madami yan, sigurado. Ano ba ba? Oh, salamat. Wow. Para buksan mo kay Daddy. Hindi ako makapaniwala na nung unang kasal tayo, hindi ako kumakain ng gulay, di ba? Hindi kita napakain ng gulay nun eh. Ngayon, mas prefer ko talaga yung gulay. Dapat lagi may kasamang gulay. The ribs thumbs up. Wow. Awesome. Kinakain ni Jiro. Aba. Ang laki ng subo, oh. Hindi niya alam yung subo niya may gulay. Ang laki naman ng kanin mo na. Aba. Sarap na sarap pa. Galing, marunong talaga kumain ng kanin si Jax, ah. Sa probinsya, hindi kami bumibili ng gulay. Oo, bakit? Libre yan, nasa halamanan mo na lang. Titis ka na lang eh. Ayos. Malaki yung halamanan ni tatay, no? Masipag sila natin magtanim. Meron siyang sitaw, kalabasa, talbos ng kamote, patola, Wow. okra, Lahat ng talong. masasarap. Aba. Ang binibili na lang nila tatay is yung pangrekado. Bili na lang sila ng Oo. karne o kaya isda. Yun na lang ang binibili kasi mga gulay nandyan lang sa tabi-tabi. Ang sarap na yan. Masipag siyang mag-garden. Nung bata ka, anong paborito mong gulay? Pinaka-paborito? Pinaka-paborito ko, okra. Alam mo yung sa probinsya, yung purong-purong okra. Hindi ko alam kung alam niyo yan sa mga Ilocano. Yung purong okra, may bagoong na isda, tapos meron siyang manggang hilaw. Ah. Tapos parang pakbet na tuyo. Tapos lagyan mo ng mga siling haba. Wow. Yun ang favorite. Ang sarap, ha? Sarap. Noon pa, yun ang paborito mo. And then next yung kalabasa. Bunga. Yan. Ako naman, nung bata ako, ang paborito kong gulay, wala. Hindi ako kumakain ng gulay. Wala. Hindi ako surprised kasi yun yung unang sinabi ng mama mo. Oo. Diba? Sabi niya, ang galing mo na Jess pag nakakain mo siya ng gulay. Tingnan mo. Ito na, after 10 years. Hindi lang napakain, natatanim ko pa siya ng gulay. Ayun. So ito yung yung secret ko paano mapakain si Jax ng gulay. Kaya kung gusto niya yung zucchini fries, Oo, ano? masarap. Yummy, mommy. Diba? Thank you. Kain ka lang. Naks, ang galing, ah. Kasi kung may mga anak din kayong hindi kumakain ng gulay, I think yan yung pang trick ko sa kanya. Minsan gumagawa din ako ng Binalik. Yan. Mahilig talaga sa barbecue, si Jax. Ito ang Pinoy Texas Fusion. Halo-halo. May ginisang gulay, tapos may ribs pa. American yan eh. Naalala ko nung dating pa lang tayo. Di ba pumunta ako sa bahay niyo for the first time sa Pangasinan. Tapos, syempre noon, namamili pa rin ako sa pagkain. Pero, kinakain ko naman kahit anong nilaluto niya sa bahay. Sinasabi, sige, kain pa ako. Di ba? Hindi, masarap. Pero, papa-impress lang pala. Naman niya yan. Kahit ayaw ko, kinakain ko pa rin. Naalala ko sa tortang talong. Sabi ko, paborito ko yan. Sige. Paborito, nilutuan siya ng nilutuan. Ang laki ng tortang talong. Inubos ko, in fairness, di ba? Very good. Be, kwento mo nga ko anong klaseng bulaklak ang na-receive ko nung Mother's Day. Bali, nung Sunday, sabi kasi ni Jess, ayaw niya ng bulaklak Sabi nung ko, Mother's Day. Huwag ng bulaklak kasi hindi ko makakain. Sabi niya pagkain na lang. Kaya ang ginawa ko, lumabas ako sa halamanan namin. And may nakita akong ang daming bulaklak ng kalabasa. Kaya kinuha ko at yan na lang yung binigay ko sa kanyang bouquet. Isang bouquet ng bulaklak ng kalabasa. Perfect na perfect. Tapos, hindi ko lang binigay, niluto ko pa. O, di ba?
Saan mo nakikita yan? Kinakain mo yung bouquet mo. Tama. Jax, may gustong... Oh, inubos mo yung kanin mo. Wow! Gusto mo pa? Busog. Busog. Busog na? Kanin pa? Mm. Okay ka na? Okay na? Busog? Okay, very good. Busog si baby. Mag-rest ka lang dyan. Oh. Excuse me po. Busog din yung isa, ha? Gusto mo pa? O, ayaw mo na. Gusto mo pa ng red? Sige nga, akin na to. You can finish that. Sarap Sayang. ito eh, sayang. Okay, mag-rest ka lang dyan, anak. Grabe, busog na ako. Ako din, nag-slow down na ako. Hindi ko na kaya. Subuan ko lang si Zero. May leftovers pa tayo bukas. Masarap yan sa lunch Sigurado natin. yan, lunch. Magli lang, kunin ko yung dessert pala. Di ba? Gumawa ka ng dessert. Okay. Magli lang. Okay, ready na kayo mag-dessert? Yes. Ito ang ginawa kong dessert. Mint chocolate brownies. Ito ang favorite ni Jess, kaya ginawa ko to nung Mother's Day. Kaya yun, Have the most mint. mag-dessert na tayo. Nahuli si Zero. Lapit na yan. Mom, Magpapasubo pa. most minty one. Ha? You can have this one because it has the Wow, ang laki ha. Oo, sa akin pinaka... Kuha ka na, Jax. Yung brownie mo. Cheers! Oh, Mmm. Ang laki. Wow. Sobrang sarap. Sarap, no? Ay, buti na lang. May asawa akong chef at pastry chef. Pastry chef pala. Pastry siya. Ay, mali. Baker. Bago ako nagtuto magluto, mahilig talaga ako mag-bake ng mga cakes, cookies, tinapay, lahat ng mga yan. Kaya, yan yung pangarap ko nung bata ako. Sabi ko sa mga kapatid ko, gusto ko maging baker. Tinawanan nila ako. Now, tignan mo, baker ka nga talaga. Oh, wow. Anong masasabi mo, Jax? Sarap. Masarap? Sarap. Gusto lang po namin magpasalamat sa inyo lahat para sa suporta po ninyo sa amin. Ang balak po namin sana ngayon, maglaluto tayo sa kahoy ulit. Kaso lang, umulan kanina. So, hindi natuloy. So, baka sa susunod na lang yung luto sa kahoy ulit, no? Maraming salamat po talaga sa panonood ngayon. Sa susunod po ulit, ingat po kayo.